probinsya, ibang probinsya. Maraming pinakamasarap, pinaka-healthy, pinakamasarap. Oh, thank you po, PBBM. Lahat ng mundo ginagaya yung Ilocano diet. Happy birthday, PBBM. Hi, Kong! Hi, Kong! PBBM, ano po yung pagkakaiba ng Ilocano food sa ibang food po ng probinsya, ibang probinsya? Maraming pinakamasarap, pinaka-healthy, pinakamasarap. Oh, thank you po, PBBM. Lahat ng mundo ginagaya yung Ilocano diet. Happy birthday, PBBM. Hi, Kong! Hi, Kong! Oh, pabati lang. PBBM solid content creator. After. Namiss nyo ba? Namiss nyo yung Ilocano food? Ay, Ima! Ito na. The president will now write this from the municipality of Pasoki. Kuya, hatak ka, kuya. First family. Talaga makita niya yung
Sino nag-drive oh? Siya yung nag-drive mga ka-JCQ. Si President Ferdinand Marcos Jr. Passenger Princess. Good morning, ladies and gentlemen. And I'm going to have a